Napakalaki na ito guys, to. Napakalaki. Oo, oh. Kalahati lang yung kamay ko. Tapos yung itsura niya nakakatakot, para siyang si Poseidon. Baka makalabas yung mga isda niya. Guys, sumabit yung tali niya dun guys, oh. Yan. Lalabas na yun. Hindi na makakalabas yan. Nagtakip na, oh. Munti ka na magtakip. Halos nagtakip na sila, oh. Hindi na makalabas yung mga yan. Ang guys, oh, sumabit, oh. Panirang tali na yan, oh. Random TV. Hello vlog! Welcome to my guys! Yan natin kasyokoy. Yan. Hapon na mga kasyokoy! Susubukan namin magtiro ngayon ng hapon. Oh. Dahil hapon at kahapon ay hapon na ngayon. Let's go mga kasyokoy. Baba na tayo sa dagat dahil ang ating bangka ay nandun sa gitna. Napakalayo. Baba tayo sa pantalan. Oh no! Malalim pala. Okay lang yan. Let's go, Janons. Ang ating bag, kailangan nating itaas. Oh, babaw lang. Kala kong babaw lang kasi ako malalim na pala. Anong oras tayo alis? Anong oras na ngayon? Ngayon lang kami magtitiro ng baklad mga kasyokoy. Alas hapon na. Oh, lamig sa ilalim. Doon lang sa gilid mga init na. Biglang bumabaw. Hapon na mga kasyokoy. Taas na ito. Ay, pwede na natin. Maabutan ng tubig pag di natin nilagay bukas na. Pakababaw na, kanina. Kaninang umaga, walang tubig dito sa bandang ito. Kaya ngayon, medyo mataas ng tubig, hapon na rin, may tubig na. Babalik pa natin sa yung bangka mamaya. Hindi na, Saan natin iwanan? doon sa gilid. Gagamitin niya, no? Nung... Laki ng katawan ng aking kasama. Oh, diba? Flex mo nga. Ha? Flex mo. Nice one. Nice one mo to. Layo na natin sa gilid pero naglalakad pa rin tayo mga kasyokoy. Buhay man daragat, ganyan talaga. Tiyaga lang mga kasyokoy. Tiyaga lang. Okay, malapit na kami sa bangka, kasyokoy. Kunting lakad na lang. Yan ang ating bangka. Ibabad na siya kasyokoy. Kunting lakad-lakad na lang. Makakarating na tayo. Tapos doon pa tayo pupunta mamaya para sa baklad na titiruin natin. Medyo malayo-layo pa. Pero dadaan muna tayo sa buhayan. Kukunin natin yung ating panalok. Kasi sigurado marami na namang ano doon, damong dagat. Dagat na damo. Okay, dito na tayo. Oh, hapon na. Bago pa ng araw, doon pa tayo pupunta. Medyo malayo pa. O kanino kayang balag to? Ba't pinatay ka agad? Kunin lang natin yung panarok.
Panarok tsaka daw yung damit niya. Kailangan niya pa daw magbihis. Conflict! Ay! Hindi kang pa ako natumba. Bilis! Nandito na tayo sa baklad natin. Ewan lang kung may huli to. Hindi mo makikita yung alon pero nararamdaman mo yung laki ah. What? Baklad. Alright. Atras. Atras. Uy, may nakita ako agad ng malaking isda. Sige, akyat! Uy! So, tingnan mo kung may isda. Kalaki isda. Ano yun? Ewan ko kung ano. Raragan. Wala ata ako nakikita. Malinis. Malinis oh. Kahit isa wala akong makita. Wala niya. Ang pangalan niya ng isda na yan? Ang daming pingka-pingka. O mas kilala bilang Espada. Sa dagat, espada ni Poseidon. Espada ni Poseidon. Talakitok. Puro talakitok, guys. Oh. Nagmamadali na siya talagang. Gusto niya na makita yung huli, ah. Ha? Hindi nalalabas yan. Matakot na yan. Papanik na li sila. Sabi niya guys, may mga isda daw dito na sumusuba. Pero bakit di ko nakikita? Oh, wala akong nakikita. Oh. Nakikita ba kayo? Wala naman. Nandiyan ba yung mga isda? Tinignan ko lang yon. Hey! Sila dyan, dito sila. Dito. Dami mga sukoy. Oh. Dito ka makakita ng ano. Iipit siya guys. Kailangan natin itong madaliin. Baka makalabas yung mga isda niya. Guys, sumabit yung tali niya dun guys oh. Lalabas din mo yun. Hindi na makakalabas yan. Nagtakip na oh. Munti ka na magtakip. Halos nagtakip na sila oh. Hindi na makalabas yung mga yun. Ang guys oh, sumabit oh. Panirang tali na yun oh. Ito kung ano nangyari dun guys. Hirap naman yan guys oh. Isabit talaga siya. Tama na yung iba. Nakawala na yung iba niyan. Sayang. Dami nakalabas. Dami nakalabas dun. Guys. Sayang yun guys. Nakawala na yung iba. Ay! Lang! Kita niyo yun guys? Malaking pusit. Napakalaki! Ang laking talanggutang! Ayun siya. Laki ano? Ang laki oh. Kita niyo yan guys? Ang laki niyan. Hindi lang isda yan. Talanggutang. Ang laking pusit no. Big mamal. Big Mama. Nabawasan talaga yung mga talakito ko. Nakita niyo ba yung mga isda na yun guys? Nabawasan na yung mga yan. Kaya naman yung malaking talanggutang. Pumunta ka dito, talanggutang. Huwag kang magtago dyan. Ay mas! Parang kasing laki niya lang yung ano, nahuli Tito Christian.
Kasing laki niya rin nahuli ng kay Tito Christian. Ay, malaki yun ng unti. Malaki yun ng unti. Nakita niyo yung mukha nun, yung pangit nun. Lalo yun. Sayang guys, oh. Nakawala kasi sila. Wow, may tama yung pagilirin nyo. Talangutang guys. Okay, sulitin mo yung araw mo talangutang ka dahil mamaya mabibenta ka na. Sayang ng mga nakawalang pingka-pingka tsaka ano. Ang dami kanina. Dikit-dikit yung mga pingka-pingka. Ang barawan, no? Barawan lang sa kalam. Ha? Bakit? Kung bagyo. Ito. Hindi. Siyempre matutulog. Guys, kunti na lang sila. Ito lang po yung mga nakuha natin yan guys. Yan lang. Napakalaki na ito guys, oh. Napakalaki. Oo, oh. Kalahati lang yung kamay ko. Tapos yung itsura niya nakakatakot, para siyang si Poseidon. Kung baka sa ML ikaw si Bane. Bane Strat to, Bane Strat. Ang laki niya guys, oh. Mas malaki pa sana. Oh, malaki ang klase. Ah! For more videos, and new video, please subscribe our YouTube channel. and click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching Emerald TV. TV.